sinigang. Sinigang. Okay. Alright, ito ang ating ulam. May higupin yung may sakit, si Angel. Ang ating lahok. Kangkong. Tinanggal natin yung taba-taba. Ang beses kong tinanggal yan. Hindi masyadong mataba. So pwede natin ilagay yung kangkong. So pwede na yan. Maasim na yan. Yan. Kangkong. Ayos. Ayos na ayos. Sa malamig na panahon. Sinigang sa gabi, excuse me. May taba, syempre. Taba is life. Ito yung gabi, oh. Ayan yung gabi. Gabi. Higupin yung may sakit. Si Angel, para lumakas. Ang kanyang sinigang na sa gabi. Humigop yung ating baby Angel, lumakas. Ating Angel. Ako, pag ako nagsisigang, baboy, gusto ko may luya pa rin eh. Yung iba ayaw nila. Ako gusto ko may luya. So, yan ang ating pork sinigang. Yan. Ayos yan. Uy, kangkong. Para gumaling ng may sakit, ang ating baby girl. Baby Angel. Yung sa gilid, malinis yan. Tatanggalin natin yan. Tinanggal ko na yan eh. Yung mga taba-taba. I-strain ko na yan. Okay. O para may sabaw ang ating super asim ito. Dalawa. Magbaling ang ating baby girl. Baby girl Angel. Baby girl, baby girl. Baby girl. Ayan. Ayos na. May sabaw ko na. Ayaw ko rin yung masyadong yung masyadong durog. Malambot. Tama lang. Okay, kain. Ayan ang ating sinigang. Sinigang. Okay na. Dari na. Babush.